Ayabay, kahit ako, kaya kong magbayad na 30,000 penalty na ito na itong si Badoy. Mano pa kaya siya, di ba? Mano pa kaya itong si Badoy na alam natin na maraming sinasandalan hanggang ngayon at yung, mga at yung kanyang mga sinasandalan ay alam natin kung sino-sino yung mga yon At um, siguro alam niyo na rin kung bakit siya sumasandal sa mga taong yon Sigurado tayo, mani-mani lang itong 30,000 na penalty na itong si Badoy. Kaya nga dapat talaga ay mataas ang penalty. Mataas talaga. At dapat nga daw kulong ang, ang kapuras, kaparusahan sa mga ganitong klaseng tao. Eh. Mga katulad ni, ni, Badoy. Ano ho, talagang um, kung titignan niyo po yung 30,000 fine, abay, no wonder, paulit-ulit na ginagawa ng isang Lorraine Badoy ang kanyang mga hindi kaaya-ayang ginagawa para sa ating bayan. Nagkukunwa rin na mapagmahal sa ating bansa. Pero alam natin kung ano ang intensyon. Ito po, Castro pushes for higher penalty for Badoy. House de Deputy Minority Leader and Act Party List, Party List Representative Franz Castro calls for higher penalty instead of 30,000 pesos. Nga naman. Nga naman. Magkano ang salary na si Badoy dyan sa SMNI? 100,000 daw. Uh, a month. Okay, sige. Eh, kung ilang araw lang talaga, itong 30,000 sa kanyang trabaho dyan. Bukod pa jan, syempre, may iba pa siyang pinagkakabalahan at pinagkakakitaan for sure. At sana lahat ng yan ay legal. All right, uh, 30,000 peso fine for former NTF Alcock spokesperson Lorraine Badoy for her continued continued engagement in red tagging activities along with Jeffrey ka Eric Salis. Tuloy-tuloy yung kanyang pan-red tag. At anyway, pag sinabing na red tag na yung isang tao, isang individual, isang organisasyon, minsan, minsan titignan mo, nasa, nasa panganib na talaga eh. Kahit hindi na ulitin, kahit hindi na uli i-red tag na itong si Badoy, the fact na ni-red tag na niya, sigurado tayo na sigurado tayo na mainit na ang mainit na sa mata na kung sino ang dapat uh, de ba dapat magpatupad sa batas na yan anyway kung red tagging lang talaga ang pag-uusapan sa tingin ko hindi titigil adang si Badoy hanggat wala pong malaking kaparusahan sa kanyang ginagawa. Ulit-ulitin natin, marami pong napapahamak na individual sa kanyang panlaretag. Ang lakas din ng loob dahil sigurado tayo na, na nakasandal talaga sa pader etong si Badoy. Dahil kung siya lang, sigurado rin tayo uli na hindi naman, hindi naman magkakaroon ng ganito ka Katinding tapang at lakas ng loob etong si Badoy, sigurado tayo matatakot din yan. Darating ang oras na katulad nga na itong si, si, si Acosta, Persida Acosta. Totoo, ako'y naniniwala na darating ang panahon, darating ang pagkakataon na matatapos din ang kahibangan at pagiging, yung tipong pagiging uh, feeling na itong mga katulad ni Badoy na sila ay on top of the world, sila ay um, above the law at kung ano-ano pa. Okay, good luck. Good luck. Our teacher's representative pushes for higher penalty against Badoy. At dapat lang talaga na isulong ang mataas na penalty. Hindi lang penalty, dapat talaga ay may kaparusahan. Kung hindi man pagkakakulong, sige, tignan natin. I-revoke ang mga licenses, kung ano man. At hindi na dapat talaga bigyan ng platform ang mga katulad ni Badoy. Platform, social media platform. Dahil wala silang puwang sa gantong kalakaran sana eh, sa ganitong mga platform dahil marami silang nauuto at nalulokong kababayan natin. Good luck!